Mark Beats, Mark Beats, Mark Beats, Mark Beats. Hi. Nandito ka. Ba? Ba? Tubig ang nasa likod. Lakad lang tayo. Lakad. Chupon. Jewel. Ah! Chupon. Abot ko na. Tulog na ako kani. Tiri na kami. Ay! Ah! Jewel. Kuya, maglapag ka makakamo. Tiri na kami. Ako na mag-picture na rin. Makakakuha na yung ticket na yan. Laging tara na lang. Ha? Ika na. Diretso mo na. Lokit. Taram-taram na dyan. Ano pa pala niyan? Paano may makuha? Nababa kita naman? No. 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 Never. Tingnan niyo ang tubig. Doon ay. Kita niyo yun? Kita niyo yun? Hala, gumagalaw. Lumilin doon. Mararaot man yan kaya. Where? Let's hindi ko alam. Camera mo lang. Lako na ako lang. Gamayo ko. Camera mo yung mga kasama mo, kuya. Sabi ko, kuya, yan yung mga kasama ko. Naka-camera sila. Ay, makapunta sa mga. Samahan niyo ako dito. May mga nagbabay. Wala na kaya? May mga nagbabay. Hey! May training wheels man. Dapat tinaramo si bike mo. Bike ni Jewel. Itong bike ni Jewel. Ano? Nalugadan ko ya. Camera mo. Hindi pagkudgud. Hindi mapagkudgud. Ay, dyan o. Maglitong dyan sa baba. Bye-bye na yan. Baka makadiretso ka mo naman. Hindi na eh. Oo. Hindi. Baka makadiretso naman sa water. Maglilitong na yan. Oh, nagsikipot. Nag-iriba man. Gawas ka. Usain na yung video.